Ang tulang ito ay hindi bastos. Ang unang tula na naisulat ko para sa'yo. Paano ko ba uumpisa ng pagsulat ng mga talata na hindi mo pampilit ang pagkakagawa? Paano ko gagawin ang tula na ito o hindi naman ako sanay sumulat ng mga ganito? Yung tipong ang alam ko lang gawin ay isipin ng mga panahon na naglalapat ang ating mga balat at labi. Masarap. Pero ito yung tula na hindi bastos. Naalala ko bigla yung mga unang taon ng ating relasyon. Ang ugali mo ay parang tenga na kahit anong gawin kong lingon ay di mahuli ng aking paningin. Parang kulangot na di madukot-dukot. Parang pagkain ng lugaw na nakakamay. Parang tingnan na hindi mo sundutin ang hindi liit, di mo makukuha at matitikmang muli. Pero ito yung tula na hindi bastos. Pag-usapan naman natin ang pangalawang taon ng ating pagsasama. Dito tayo tinangay ng agos ng ilog sa malalim na pagpugso ng pag-ibig nating dalawa. Patuloy ng pagharap sa bukang liwayway ng ating bagong umaga, sabay ng pagbilang ng mga tala sa langit, habang nakaiga sa puti man o itim na buhangin ng dagat, sabay ang pag-alis ng saplot ng ating suot upang maalata ng ating katawan, magkayakap habang hinahampas ng alon ng dagat. Ayoko nang banggitin ang mga sunod na letra sapagkat ang tulang ito ay hindi bastos. Pangatlong taon, taon ng pagharap at pagtupad sa mga plano na nakalatag. Mga plano na isa-isa nating hinabi. Mga plano na paunti-unti nating hinakbang. Mga plano na hindi pang isa kundi pang ating dalawa. Mga plano ng kahapon para sa haharaping bukas. Mga plano na tayong dalawa lang ang nagkakaintindihan. At plano ng pagbuo ng sarili nating kalawakan kung saan tayo ay nakalutang sa kaligayahan. Magmimistulong tayong lango sa sarili nating pag-ibig sa isa't isa. Diba? Ang tulang ito ay hindi bastos. Lumisan na ang mga taon. Ito na tayo ngayon. Hindi man katulad ng dati, hindi man katulad ng iba, hindi man katulad nila, pero higit sa katulad noon, mas lalo ang pag-ibig natin ngayon. Sinadya akong hindi pagtugma-tugmain ang mga dulo ng bawat sakmo sa kadahilan ng hindi ko naman talaga kayang gawin yon. Pero sasadyain kong pagtugma-tugmain ang mga bagay, pangyayari, panahon, para lamang umayon sa gusto mong mangyari. Dahil lahat ng ito ay para sa iyo, at para sa iyo lamang ako. Apat na taon na tayo magkapiling. Idiretso pa natin ang bilang hanggang 5, 6, 7, 8. Pero paano gusto kong itumbay ng 8? Para sa walang hanggang pagmamahalan. Dahil ang bilang ng ating pag-ibig ay walang katapusan. Hindi ito matatapos sa ayaw mo na o ayaw ko na. Hindi matatapos sa dahil galit ka o galit ako. Hindi dahil sa napakaraming dahilan na nakakalat sa paligid natin. At hindi din sa dahilan na walang naniniwala sa walang hanggang pangako natin. Ang mga pangako na hindi natin kayang bigkasin, ngunit kaya natin gawin. Mga pangako na hindi kayang ikuhit, pero kayang habiin. Mga pangako na kala natin na ikaw lang at ako, pero ito yung ikaw at ako, at magiging ikaw pa at ako. Ngayon yung panahon na mas kaya na natin ang lahat. Mas kaya na natin sumiwal, mas kaya na natin tumawa, mas kaya na natin tumahan, mas kaya na natin manindigan, mas kaya na natin magpatawad, at mas kaya na natin magmahal. Dahil ikaw, at ikaw lang ang aking mas kayang ibigin pang walang hanggang wakas. Hindi sumasalamin sa tulang ito ang aking tunay na nararamdaman. Dahil higit sa tulang ito ang nararamdaman kong pag-ibig sa iyo. Gusto ko sana magbanggit ang mga nakakaakit na salita at mga naiisip ko pag namumulila ako sa iyo. Pero uulitin ko, ang tulang ito ay hindi bastos.